Meron ulit tayong gawa ngayon dito sa mesa. Kawasaki Mini 200. Yan yung pinakamaliit na Kawasaki. Tapos ito na naman yung gawa ulit natin. Converted na power supply, 4 wires ang gamit. Darating dito sa akin galing na ibang paggawaan na ganito ang ginagamit, 4 wires, parating 4 wires. Sana mag-convert naman kayo ng ibang klase ng power supply, wag yung ganito, 4 wires. Diyan na naman kinabit. Buti na lang kamo, wala masyadong tinanggal na piyesa rito. O bali ulit, gagawin natin dito is ibabalik to sa original kasi gusto na may-ari na ibalik to sa original. So tanggalin ko muna to tapos trubulin ulit natin. Bali ito na yung board ni Kawasaki Mini 200. Naglagay na rin tayo ng bagong IC. Tsaka dito sa likod yung kulang na mga pyesa binalik na rin natin. Bali ngayon original na lahat ng pyesa rito, wala nang conversion na magaganap. Ngayon naman subukan natin tong i-power on kung magkakaroon ba ng power. So bali yan, PWM board natin na nakatayo. I-check ko lang yung mga signal dito at saka voltahe para makasigurado tayo na talagang okay yung unit bago natin ibigay kay customer o itawag man lang. Ayan, nakalagay na yung tester natin. Tsaka nakahanda na rin yung Sanwa natin na CD771 tsaka oscilloscope. Bali ngayon on natin. Tapos titingnan natin kung magkakaroon ba ng output voltage dito. On natin. Ay, yan. Yan ang problema, pumipitik-pitik. So, try na lang natin hanapin kung anong naging dahilan dyan. At sa pagka ganito na may encounter nyo, huwag nyo nang piliting paandarin ng paandarin to. Kasi masisira lang din yung mga pyesa. Most especially yung IGBT. So, balik lang tayo, hanapin muna natin yung trouble na yan. Balikan ulit natin tong ginagawa nating Kawasaki Mini 200. Bali, tapos ko nang ma-repair to at nahanap ko na rin yung dahilan kung bakit pumipitik-pitik yung relay natin. Ayaw tumuloy-tuloy yung supply natin ng secondary. So, mali, ito yung mga pyesa na pinalitan natin. Itong capacitor, yan yun, yung bago na yan. Tapos yung dalawang 4688 na MOSFET IC, diode, mga resistor at diode na maliliit. Tsaka ito yung tinanggal natin na 4 wires na ginagamit nila. Gawin na lang natin dito ngayon, testing to kung magkakaroon na ba tayo ng output voltage. At saka yan na yung IC nya. Yan, bago na yan. Binalik natin sa original. So bali titingnan na lang natin kung magkakaroon na ba tayo ng voltage output. Nandun yung monitor tester natin. Tingnan na lang natin. So bali yan, 64.1. So meron na. Hindi lang natin patatagalin kasi nakaganito pa. Mamaya na natin itatagal ng testing pagka nakakabit na to sa chassis. Although buo na yan, pero hindi pa natin alam ang kalalabasan ng welding kung makokontrol ba natin yung current dito. Tsaka dito, yan yung mga pinalitan natin. Ito yung MOSFET IC natin yan. Tsaka yung mga pyesa dito sa yan, buo na lahat yan. Yung mga IC dyan. Yung lahat ng tinanggal nila binalik natin sa original. So, bali yan na yan. Yan, malinis yan pagkagawa. Balik na lang ako pagka nakabit na to sa chassis, tapos try nating welding to. Ayan, naka-assemble na yung Kawasaki Mini 200 natin. Bali, magti-testing lang tayo dito, pero bago tayo mag-testing, nakita nyo naman yung mga parts na pinalitan natin. Ito yon. Kaya tayo nagpalit ng IC. Yan, 4688. Kasi nung pagkatapos kong matrouble to at tinesting natin yung PWM, wala tayong mahanap na signal papuntang IGBT.
pinalitan natin yung dalawang ano na yan, dalawang MOSFET IC na yan. Ang merong naging sira dyan sa kanilang dalawa kasi merong resistance tayong nasukat dito na magkabilang paan ito. So sa isang channel lang, pero yung dalawang channel is yung dalawang IC ay may sira na tigi isang channel. Kaya pinalitan na natin ng buo yun. At yung naging cause nung pagbiblink yung mga maliliit na pyesa. Either nakikita nyo dyan, resistor, diode, capacitor. Yan yung mga pinalitan natin dito. At binalik na natin dito lahat sa original. Lahat ng pyesa. Walang conversion na nangyari dito. Kasi gusto na mayari na may balik sa original. Kaya binalik natin sa original yan. Sa makailang beses ko nang sinasabi, pagka tayo gumagawa, wala pong mangyayaring conversion sa mga unit nyo. Talagang hinahanap natin ang sira para magawa natin ng maayos. Ngayon, try natin paanda rin to. On natin yung dito. Tapos yung extension. Ayan. Kita nyo, pumitik na. Patayin natin yung ilaw. So, wala ring umilaw na overcurrent. So, good yan. Tapos, yung output voltage natin is meron tayong 72. O, bali okay na yan. Para malaman natin kung makokontrol natin yung ampere, yun lang. Bali ngayon, nandito tayo sa labas para i-testing to. So, on natin yung welding. Ayan. Naka-on na yan. Testing tayo. Taasan pa natin. Ayan. Todo natin. Oh, bali okay na. Balik tayo dito sa loob. Inassemble na natin si Kawasaki Mini 200. Yan, nakita nyo naman yung welding natin kanina. Nakokontrol naman natin yung ampere niya. So, yun yung pinaka-importante sa lahat. At least, pwede ka nang itawag kay customer to na kunin na yung unit o ipagbigay alam natin na tapos na yung unit niya. Hindi natin alam kung kailan kukunin to. Bali, hanggang dito na lang siguro. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. At ako po taos pusong nagpapasalamat sa lahat ng nanonood o tumatangkilik ng mumunting channel natin. No, hanggang sa muli, maraming salamat ulit. God bless.